Sagudayan nga ti surat. Ti pagkasaritaan, ni pagayam tayong Dani nga napoluan, di na ikari. Idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi. Tagas taon iti sangit, niliwayway, wanong liwliwa. Awanan ti liwliwana, isong agsang sangit niliwliwa. Idi pakadakkan kuana, ngagsina kami. Manong nemi almost 3 years ti relasyon mi kiniliwliwa. Kung nakarot ken kuana, liwliwa. Di na ikari nga si kakensyak tagkatuloyan. So nga pakawanan na. Kalpasan, nga naalamon nga namin pinsan ti amin ko, iti namin adun nga gundawa. I'm so sorry. Iti nga nga rason. Amin nga kikidawam kanyak dani kat itad ko. Itad ko. Iti kidawam ti kinababay. Iti mo ng anibersaryo. First year anniversary ti relasyon ta. Impay ko ken ka. Ti kinabirhen ko. Kat tunggal mailiw ka kanyak na mailiw akmet ken ka. Tiksan na klain. Agkita ta. Mapantag lunch. Una saan kat mapantag dinner. Sa kalpasan na. Agtaros tayo ti hotel. Kat nagpapas tayo tinagsak. Nauma ka ng kanyak. At ka din nagbalbaliwan ti langak. Saanak ka din nga naimas. Akas kang kanayin mong ibagbaga ka nakaimimas. Ngabagbagak mo ka nakalalayin kay ti romansa dani. Wala naumakan kanyak. Naumakan ti kas kanyak. Saan kumot kami nabayaan ti pagi? Lalo aping mintasak. Lalo aping mangluak. Lalo nga imimasan. Nga mapay matitan. Nga bagam nga sinatan. Kaya po kaditadan sa bali. Adan sa bali. Sino? Ni kadi Edna? Kaya po kadi? Edna? Ni Edna kat may isang Hawaiana? Nga matawing na kanto sa di Hawaii kat siyak saan? Nagagangyak lang ng empleyado. Nagagangyak lang mga opisina. Rupa ka ti kwarta. Rupa ka ti dolyar, Dani. Sige. Sabi aming kayat mga saway. Okay lang. Saan nga sika ken siyak tinekari. Dinaikari. Ludikad na kam kined na tinekari. Kagabutawanan tinas ka ng pagsaritaan ta. Goodbye. Sapay kumatasan kantong agbabawi. Sapay kumatasan kantong agbabawi, Dani. Ano ba kasta? Idawat ko tiragsak mo, tiragsak yu kined na. Kanidawat ko. Nagsubli kan tumitlaeng kanya. Ngamiti pa nagsublim. Hamuon ay baybay ken. Tamangan, numasaraan ton ti pusok. Agsaran ton ti pusok para ken ka. Adope siguro di kiti bagbaga niliwliwa manong naming saan kon na mangnagpay. Manong naming, kiti mamuan, da papakin ni mama, ngayon sina ko niliwliwa. Kinaungit ta. Apa na naramid bulit ta? Ha? Di ka lang naasyanan kayo kuha na? Nakasaysayat ka babae. Nangisukatam. Ni Edna pa ba? Ni Edna? Dadi na pantay nakidayaan. Dadi nagbalik bayan. Nagdapalay ta. Wais ka man niya. Apay, hamukha ka kadimapnag iti sweldom, iti trabaho? Biyay mo ko papisina? Pa, ang misyon ko makadanon iti Amerika. Kadata sa pamuspusan. Asaway na yun na, tapno makapanag sa dyan. Tapos sigurado ka, apikid din nga saan. Nagsarita ka mong ginadnan. Kahit nukas ka sa nolay. Sakbay ngagsubli di Hawaii. Agkalay sa kami.
Katapusan dita, panagsarito mi kada papa, kini mama, manong name tinawagak ni Edna. Hello, Tani? Edna. Tinungpal kundi, karikan ka. Sinungpal mo nga niya. Insin ako ni Luliwa. Yeah? Oh my God. Tapos may panagdag ko. Nga si Kanti magpatag ko. Talaga, ha? Sige. Ano palang Arthur Rahim? O may kansi pala eh. Aduman di kakaduwak kay mga problema. Ano ba yung amin? At gas ka nga eh. Nagpartid naman ng tikal din. Nagpupulutan, nag-inom naman. Hindi kakabagya. Amay ka. Saan ka di nakababay no? May tipo na kadakwada. Ano ko ba nakababay? Na di mo kahit makisango kadakwada nagpulutan ken uminom. Datan to tagsango. Iti unay ti kwarto. Amay ka. Sige. Agarwatak labit. Agdigos akbit. Dito yung kanto nagdigos. Ha? Dito yung kanto nagdigos. Naglawat ti banyok. Iti silid ko. Tuwatang tong nagdigos. Sige. Umay ka rin. Manong name awanin ti sa pulim ni pintas ti pagsasaritaan kini Edna. Madlaw mo na tama nung name nga hawayanan. Wen, kalkalayan na natin bagina, medyo chubby, manong name yung sexy nga chubby. Naputaw, manong name nakinis ti kutis na. Nabiyag da giti matana. Siyempre, da kwarta na pagpapintas na. Hindi mo ka mama mo, iso na manong name talagang nag-interesak, nagkrasak nga sigod. No, dahito iti babaeng kaidak itirabaw ti kama. Diyak pagtalnain ko na. Perming bulikagaw da kiti mata na ti mamaya. Intengan pero di balay da manong naming nga mataman ti panag-iinom ken panagpupulutan da. May isang lalaki tinangilok at ti gate man. Sino masapol mo? Di ko maed na. Tinawag ka. Sige ni Danny. Wan. Sige, sobra ka. Gabutin bilin ni tayo ni Kasing. Ano, dumting ni Danny. Lokatan nyo. Dito na. Sobra ka latan. Nagmay sasunan dito. Sige. Good luck, bayaw. Apay, bayaw ko na. Apay, saan nga sigurado ko bang balinta ka bayaw. Kasinsing ko ni Edna. At ang giant dito ko mainom, pulutan. Ken baka di mo ito kayatan ni Kalding numaramanam nga pulutanan ni Kasinsing ko. Nangaw kamit bayaw. At pa'y sumanong name. Andan nga nakadasar ti arak ken ti pulutan. Nagbayag ka na. Umay kan ko nagsigod tayo. Sige. Pulutan tan. Mas di palang luto na kada kilawan. Presko. Ayan. Ito, dalapadap na. Presko kahit mo. Madamdaman ton ti presko. Amok doon niya data sa ulong, Dani. Madamdaman ton data presko. Dito palang sana presko. Manong name brandy, tinakadasar nga mainom. Tinao kami ang padpada, ti baso mi nga duwa. Cheers! Inlitok ko man. Sak pimulutan ti kilawan. Kaldereta. Sak nang sakana jay swampo. Di masan? Medya kasinsing ko nga nang lokat di gate. So na yung tinagluto. Nalay nga. Naimas ka talaga. Namimas ka. Di na pwede na rabanan, naimas ako. Kahit niliwliwa, naimas ka rison. Naimas, ang namimas ka siguro. Kaputo na tsabi ka, nasapsabaw ka.
nasabsabawak ng peso. Nakapamitlo kami manong naming nga timaog. Ili mariknakon manong naming ti para ti bagik. Baka hayat man nagdigos. Baka nagdigos nagkaroon. Come on. Adan iti pagdigos na. Aramaten tayo ito nagtiban nyo. Come on. Let's go, Danny. Gabotay tayo pa ilang agpapasa ako. Imo na manong naming inikat na terwatan na kinidiawanan terwatan na wow, champion. Champion. Nakabimpintas ka. Hindi akin nakat kumatan terwatek manong naming idi kitaan na tibaba. Opo. Wow. Kubra. Isukit din manong nimitin mo nang inikaman na sa nagparintuman kit insakol na. Oh, yan na. Kung ako na siyak di mo nang agpulutan ti presko. Imuno na kamatan. Maramdamakan to. Inopen ko ti shower manong nimi kit madaman ti pa nag-shower me. Timak der manong nemi kat naglanang de kidibig. Nakem imas, dagat kalding na bibig na, kastawat ka niya. Kantibara, tibrandi mo. Maligragrig lata manong nemi susuyat ti shower. Kengkang ipapak na kiti bibig ko, iti tanggad na, iti dua aman sanas na manong nemi. Sa ako inalat ti sabon kasi nabunak ti baba manong nemi sa kumatlang. Wa. Binukuhan. Sak nagparintumeng kat kaputay sut imo na itay manong nemi nagpulutan. Na 20 presko akarnit kalding manong. Nagpiksa ti aso. Need naman. Nang runa kat amok met kararamidak. Ngam nadlaw ko. Kan saan na kamas daw. Kapag saanin nga virgin so nga. Dito kinagkaraw na sigurado. Adumutan nga lalaki manong nemi tinagpasag kan ko. Ngayon saan kami nga nagpangot iti banyo takalpasan nga nagsinabon kami manong nemi kan nagbuelnas kami. Nakauyos kamlatan nga nagpunas. Iti sa kam nga tuwalya sa kam rimuar. Ket intuloy min tilaban itirabaw ti kama. Inaramid ko ti amin manong nemi tapno ibagahan na nga nakalalain. Inaramid ko nga talaga. Ket oral nagkari manong nemi idibiyat ko ti pana. Oh, Dani. Sobrang takay na. I like it. Katkas itinamnamak manong nemi imbaga na kanya. Iba ka. Ibang-iba. Kat saan na ka nagbitot. Ngay manugot. Nagkarelasyon ta. Kabayatan nga nakapakasyon. Nagsakta ka to ha, Dani. Idad kumot amin nakasapula. Awan sa bali nga masapol ko sa nga siya. Dollar mo kaya. Okay mo kanya ti sweldo. Dakdakkel sweldo na may ka sa Hawaii. No, may subli ka dito Pilipinas. No, idyamat lang Hawaii ti pangigastuam. Masapol lang agin inot ka. Sakala agbuenas makuna nga adut kwartam no ipapilipinas mo. Ano trabaho ng Mike sa dyan? Kat mga opisina. Ato, hanggang lagi nagpilpili. Basta. Agkasartang, sakto agsubli, and then ilakad ko ti papeles mo. Tapno maala ka sa dyan. At dan bukod ko nga balay. Oh? Napindas trabaho. Ag triple job pa. Pangipanak ko mga sweldo. No sana kag pamilya. Katsika. Tagbaling nga amadi kita anak ko. Oh, Dani, kaya't ko manin.
Kaya't kung ano. Intuloy miti minom kan nagpulutan manong nemi kalpasan na. Intengan tirabi dito kan. Balbali kami man nga nagdikos. Sasagbay nga nakaturog kami manong nemi may sapay nga rikos. Kabigatan na manong nemi na sapa nga nagriing. Ni Edna. Tinamag ko iti bakit nga kadkadwa na. Nana, paano ni Edna? Ay, nasapa nga nagda-jogging. Ganda ni siguro sumang paditan. Ano kahit mo kape, sir? Templa ka laan. Ato dito. Kapit ano yun, Edna? Awat. Yung siya kami di mangbamban ti balay dano, awan ti bakasyon ka takwada. No saan nga ni Edna nagbakasyon, naganakin ko na. Uno kapsat na. Gamit lang nga nagbakasyon ni Edna, nga sisuna. Saan nakadwa ti pamilya na? Pamilya na? Sino pamilya na? Naganakin ko na? Ay, di mo katiam mo. Asawa na. Ninanawit. Kasi anong kumanganda asawa na? Malaksit, nagdiborso dan. Ano namin tikon ni Waya, Edna, barok. Nagkasarta ko na. Sa aktog subli, kadilakad ko ti papeles mo. Ti panang tawin ko keng kakuna na. Nagdiborsyo da nga rodan no kasta. Maumot damdamag ko. Kahit yung asawa na dan asawa ni Edna. Adan. Jaklaan mo no duwan sa anak da. Kasalanan naman talaga da asawa na. Kaya kasalaaw pa anak na. Diyos ko. Napaka makabasulat ka ni Edna ti kasto nga pa nang ibagka. Kaya aw mo timbilbilin ng sang mga ibagbaga. Linoko na karod na Edna no kasta. Ngayon isudetan ni. Ay, Dani. Ha? Kasto kami ti ubrak no kasto nga bigat. Orin mo antak sa di Hawaii. Anak laki di masapa ng sobrang trabaho. Gusto ko nilangat man. Punasa man. Punasa. Tidilap ti pang punas mo. Ramanak man no angot. Traman tilingat mo. Gabuta kayat natik di gusan manon nemi kalpasan nga napunasan tilingat mo. Let's go. Nagdigos ka matin. Nagdigos tama ni na doha. No idi rabi kat sa aming inaramid iti unig ti banyo man. Ngamit tayo nga bigat. Inaramid ni. Nagkapit manong nemi iti bawl. Kalpasan na siyempre. Insenyas na. Nakaw. Dug position ti kayat naman. Oh, sabali ka nga talaga. Dani. Naggadang kami manong nemi nga nangan kalpasan data. Kat kabayata namang mangkam. Anat plano mita, papanam. Tuminggo pala ita. Tunubigat ang mga opisina. Di mapandagpas pa siya. Natoy. Ti beach. Sige. Dalugan mo? Anda. Kit, damadlugan ko, kay kahit ko nga, may mesang lugan, pagluganan ta. Dinikad, sikat ag-drive. Wala ko kasi. Nagbalon kami manon nemi ng isagana kadagiti kayat na ang itugot. Siyempre, malipatan ti ara. Talaga no, mapartek kami. Di umyan kam noon. Mga no mapartek kami, at pil ka to palang ag-drive. Hindi makadanon kami di beach resort, manon nemi, isagana ng tiarak. At apagayam nabati nga kaling.
Iparihit ko. Sa anin, okay lang dito. Kabayatan nguminom kami manong nimi dinamag ko. Adagayim sinunsud ko kini Nana Petra itay. Iti awang kapay. Dinamag mo. May mesa ka kanong nagbakasyon. Sa mo kinadto ti pamilya. Adaman kayo man asawa? Sino ka na? Ni Nana Petra. Chismosa rin yung kapag. Ada asawa mo? Kasunod pa nagkasarta. Kada siya asawa ka. Agsubliak pala yung sa di Hawaii. Tapno may file ko. Di panang divorce ko. Panang divorsyo mi. Iti asawa. Nukastasan ka pa ng divorce sambay. Sakto agsublikal pasan nga maaprobaranti panang divorce mi. Tapi hindi mo kaya din. Nabayagan nga saan ka magdandan na. Nabayagan. Tilang kurang nang kati pa nakaipila ti divorce. Hanggang magdandan na. Dikiti anak yung ay. Sagisa kami. Nabati ka da mamakin papati. Apo ko da. Tani. Awang kasken ka. Saan na ka mo paragsak di asawa? At aking kataragsak ko. So nga roham lang, orahim lang, di ba nagsubli? Tapno, agkalay sata. Kasunok kabayag na. Mabit lang, gusto mong gata. Damok ka talaga nga single ka. Naman kaya man to anak mo. Ngayon, tila nga, salawan pa yung asawa kaya. Kanaon pa anak ko. Huwag nga rod. Nakabimbindas ka. Kaya nagkaimimas ka. Kasi lang nadismaya ak manong nimi. Damo kami nga talagang single. Tayo sumuti. Imbaga na ididamo. Sa ita, daman lagay masawa na. Idi hanggang amo kami manong nimi single ako na na. So gabot a kursonadak. Ken gabot a kayat ko ti makadanon sa dya abroad di Hawaii manong nimi insinak ti kaya na yat ko. Katita, handa nang kinawatan ni. Manong nimi idi agawid kamin maglaki din ta kinontrol konti minom. Intulot ko ni Suna, kalpasan na. Nagawid ak meten nga di matlayang lugang ko tinagga luganak nga nagawid. Kapita ka lang sumangpat. Napanam terapi. Kaya nagbalmalan. Imiyanak ito yanda. Yanda na pa ba? Sakam na pa nag-beach. Kat? Tunanot ka, Saryo? Nagsubli ka no palang sa Hawaii, tapno iso pa lang ti pa nagdiborsyo da, iti asawa na. Kung nakbala no single. Di ba? Langit ko, edi, imbaga na, I'm still single ko na na. Samad kayang. Nagloko ka. Hinsinam ni Liwliwa. Sa sigurado ka, kini Edna. Ang panagkunakit saan kang sigurado. Kasi di siguro ti aramid na no kasta kag bakasyon. Agsapul iti bang paragsak ken kuana. Ket nakurso na daan na ka. Nagkurso da tagamat ken kuana. Panagkunak dani ket nagbidot ka ti naramid mo. Ti panangisinam kiniliwliwa. Nabigatan na manunemi tinawagak ni Liwliwa. Simungbat. Manatibagan. Kumusta ka? Kurang narayangan nag-suicide ak. Gabat sagsaghabad.
kaputin harapin mo. Nakabusbuslon lat tadi kitiluwak. Ang baling ka kita tando. To na lunch break. Unang to no dinner. Nag-dinner ta. After office hours. Iti dati. Tapay. Nagsarita ta. Nakadi pa yun ang skin na pagsaritaan ta, Dani? At kahit ko ti dumawat ti pamakawan mo. Kahit ko, naagasan ti sukat ti puso. No sa sinuman ti makaagas, awan sa bali, no saan na siya nga nang sugat sang gani. Apay. Nagsagsangit kayo tayo, pagkatapos katawa ka. Uy, mauyong ka sa mata. Makapamauyong ka, Dani. Abay, ada ka din katawa? Abay, nag-beat ka, subli. Ako pa yung may sangal daw, arig na. Dan, hindi kalman, nagmalamalan. Nasuro ka may sakit. Nasuro ka na may sangal daw. Nagdual daw to. Hindi daw dawat kong himagbagang sapay kumata saan ka nga mabayag kitag subli ka. Tabangan no mabayag ka kitag saranton. Tipri daw ti pusok para ken ka. Awan sama ti nakakatkatawa. Okay, orayan kan to ha. Ti dati nga restaurant. Awan ti mauray mo. Ano? Di na ikari. Sika ken siyak ket di na ikari. Sika ken siyak ti na ikari. Ti di na ikari ket da kami kiniad na. Tapay. Adamat kahay man asawa na. Ket no uray pa lang idiborsyo na. Agsubliak lagin kay ka. Agsubli ka kanya. Pero no konak awanin tinaskin pa yung sublianan. Tapay. Adamat din sa balik. Imposible. Imposible? Posible. Posible ang bastalatan na maamom ni Adna ket insina na. Posible, di ba? Napasamak. Ket posible man nga makakita ak adagos ti kasukat mo. Kung ako lang no, hampin agasan ti puso mo, manusugatan. Mag-agasan mo. Bawain kang kuwana. Kiliwa, please. Sampay na lato ti amin. Tapno subganan ti amin. Kan makakita ka tumanan ti kursunatan, basta latan isinak manin. Nabimbindasan ni tuloy tan tagsina. Tadi na ikari nga si kakinsya. I'm sorry. I-block ka. Bye. Ape pare. Sige kayo. Edwin. Ano problema? Hindi sakit takla problema. Mamari ka kadi. Nga dilang na minsan nakalman. Nga nagsina kami kini libliwa. Awan pa donghal daw. Adan kasukat ko. Kasta nga tamot ati kini-instant na. Hindi namamom na nakalpasan na insinam nga dagos ni libliwa. Sila sana kumamati. Tayo kunadan, Dani. Di nakapapati man ng pudno. Uray no anyat aramidan niyo, no talaga nga di na ikari, tunggal may sa. Mapasamak beta. Nga uray mat anyat aramidan, uray tsakayat ko namno da kayo ti na ikari, akin da kayo. Iso nga si kakin ni liwliwa, ket saan nga na ikari.
Tiyak mo nga rot kayatin ng sublian pa ni Edna. Nadismayakon. Di baliwang nga Armen. Sino? Niliwliwa. Barin pa ampay na pasamang kadakwada, iti insukat na kayang ka. Ganyan datek pailaeng manunemi ti mapanmang pasyar keng kuwana kada ti weekend. Idiag dinamagin manunemi ngan tulagan ti kalaysa de liliwa kinitunal. Tinawagak ngam tiyak man matawagan ti black na. Napana ka mismo iti balay daman. Ano ko liwliwa tata? Nabagag kaya't nakasangoy. Yung mas deg ni liwliwa. Hapon no ka titibag agwarwaras nga damang ka. May papandayan niya. May papangata kayo kinitunan. Mamatla nga. Tamangalak ni kopya. Invitation. Ngayon ko king ka. Siyempre kiti silad ng alpasan na, yaw awat na. Inawat ko. Wedding invitation nga talaga. Nagalistaw na. Kapatam, edi aklonak ni Donald, in China na Agustin, will you marry me? Ngayon amo ka din Donald nga adan mapaspasamak ka na tayo di? Amo na. Malagip mo ni Donald, isot na pingit idi at kinarabal mo. Idi mga mo na nga nagsinatan. Tapos nak ni may pinasyan. Nukasta, saan nga siya kansya? Saan nga siya kansya? Nadigad na kami ganito na. Kaya't nakalata, uray no, kaya't naklata. Oray na pututan na. Kasta ti kinapudno ni Donald ti panagayat na kanya. Saan man iso itinaikari nga imo nga boyfriend ko. Ngim iso tinaikari nga baling asawa. Tas ikakin siya, dinaikari. Awan sa akin tin nas kang damagay mo no mamwa mo no mangikuring ka. So nga mabaling ka di. Goodbye. Ang umay kanto ha? Umay kanto, iti kalay sa amin kinito na. Manong name kasla sa anak amamati, kabayatan nga magbagnaat, lamang kamang itigate. Nagtedted, nagregreg, nagarubos, nagitiluwa. Di na ikali. Rumbeng awatek, nasaan nga na kami tinaikali. Kastala tibiyat. Ang abale. Nagunod kong ti amin-amin na. Iti namin adun ang gundaway. Lalaki yak, katsyak, awan pukaw ko. Awan pukaw ko. Napukaw ko ni Tiuliwa na talagang ipatpatag ko. Diyak ipatpatag na Edna manong ken talagang adjakon kayat sulit. Yung tempatag ko ken ni Tiuliwa. Nagsakit kayam. Nagsakit, nakasaksakit. Ngaging kakarag ito ay manunimi dua atawan yung tinapalabas, sipod nagkasara, da Donald kiniliwa. Ket awampay, tinagbalin nakasukat niliwliwa. Naminduan nga nagbakasyon manunimi ni Edna yung sa anak na nagpakpakita. Takatuwa na madgayam ti asawa na nagbakasyon. Saan na madgayam mo nagdiborsyo? Tiloko nga babae. Nagparausan naklagayam kabayatan nga nakabakasyon. Jatula mo anong namininton ka nga dumteng ti may kadwa nga ayat. Itibiyag ko nga isunto tagbalin nga ray na ti bangunag na pagtaingan. Jakla mo, ninton ka no. Ninton bigan, sa nga bigan, maminsa nga bulan, uno, maminsa nga tawan. Kahit no, adan tuman dumtengan manong name nga na ikari para kanya. Saan kung itong isinsina? Asawa at tubatog nga dagos. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong name kadagyaman naklaunay, tilaing mo nga nang ibasa, kat sabi kumatad, dapat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarbingan tibiyat. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Dani,